Liam, ready ka na ba? Opo. Oras na, 3:30 na. Hatid ba kita? Okay na po, ready na po ito. Okay, sige, yung sutana mo. Ano na po? Nani Sean, alis na po ako. Okay, Liam, bye-bye. Okay po, love you po. Ingat ka ha, tabi ka sa daan. Okay po. Bye-bye, love you. Okay po. Santa Maria, Indulin Diyos, ipanalangin mo rin ang kasalanan, yeni at ting oras ng kamatayan ni. Amen. Tito, bakit po kaya palaging nagsiserve si Liam? Meron siguro siyang dahil malalim na dahilan. Tito, ano po kaya yung posibleng dahilan? Palagay ko siguro gusto niya magpare. Hi, Liam! Hello, kuya. Gusto ka na? Okay naman po. Narito pong binabantayan si Nanay Sean. Ito naman. Sorry hindi laging nakakatawag si kuya sa'yo. Kasi, alam mo naman, maraming trabaho dito, napaka-busy. Nakapagod, pero kinakaya ko naman. Siyempre, para sa family natin to. Huwag mo lang nakalimutan yung mga inakabili namin sa'yo, ha? Alagaan mo si Emma. Kami pabo rin. Saka lagi ka nagpe-pray kay Lord, no? Para noon gumaling na si Emma. Okay? Ayun, mag-iingat ka ha. Ingat kayo dyan ni Emma. Bye-bye. Bye po. Papa Jesus, ba't po ganito yung nangyari sa akin? Sana po magkaayos-ayos na po yung lahat. Gabayan niyo po ako. Huwag niyo pong pabayaan si Ima. Liam, okay ka lang? Anong nangyari? Naalala kasi ako kay Ima. Hihili ko sa Panginoon na mararasama ko po siya ng matagal at sana gumaling ng sakit niya. Alam mo, Liam, siguro nga nakakalungkot yung mga pangyayari. Nahihirapan ka, bumibigay na ang lahat, pero lagi mong tatandaan na nandyan si Papa Jesus. Lagi niya tayong gagabayan, lagi niya din tayong tutulungan sa lahat ng bagay. Kaya kung sakaling mawala man si Lola, lagi nandyan si Papa Jesus para iparamdam niya na nandyan pa rin siya. Papa Jesus, ako po ay lumalapit sa inyo ng buong puso, narihini ng biyaya. Papa Jesus, huwag niyo po siyang pabayaan. Mahal na mahal ko po siya. Papa Jesus, sana po, magtagal ko pa po siyang marasama. Huwag niyo po siyang kukunin agad. Handa po ako maglingkod sa bawat misa. Ibibigay ko po ang lahat na natin mararaya at oras. Pahabaan niyo lang po ang buhay niyo po. Papa Jesus, please po, please, pahabaan niyo po yung buhay niya.
Liam, meron akong sasabihin sa'yo, ha? Ito kasi kailangan mong malaman para makapaghanda ka. Siguro napapansin mo na lagi akong nanghihina, malungkot, kasi meron akong sakit na wala nang lunas. Maaring mamatay ako anumang oras, maaring niya akong kunin anumang oras. Pero nagdadasal ako sa kanya na huwag kanyang pabayaan. Diba? Nagsiservisyo ka sa kanya. So, kailangan maging malakas ang loob mo, maging matatag ka. At yung mga kaya mong gawin mo para sa sarili mo, para sa kapwa mo. Tandaan mo kung ano man yung gusto mangyari sa'yo ng Panginoon, matutupad yun kung hihingi mo sa Kanya ng dasal at laging hihingi ka sa Kanya ng gabay. Alam ko, aalis ako sa mundong ito na payapa dahil alam kong lalaki kang isang mabuting bata. Kung ano man yung mga pangarap mo sa buhay, ituloy mo. Kahit wala na ako, tandaan mo, ang pagmamahal ko sa'yo, walang makakapantay. Aalis man ako, mananatili ka sa puso mo at alam kong ako mananatili dyan sa puso mo, ha? Tandaan mo, mahal na mahal kita at lagi kitang gagabayan.